people's participation, Bennek Pamilya. Tunggal pamilya manalon sa usuren ke agaramid kinagusar kibayo organic fertilizer. So usuren ti multi-farming kaswakas ti panang paaddat kasapulan na pundo kastuen para na nagigidagduma ang kasapulan. Ang biyak kalagpasken ana simple sa luwagan ti salunat at sa limetmet. Dunay barangay. At tutungtong kas barangay parekat tultuloy apan naginanal ang mga miris di kasasaad kay mang paturas di organiko malagtalon kay sustainable agriculture. At tutulad tatlo mang agsusukpon punto ang mabalik at paggatang ikirig para ikipod supply ikibukod sa barangay. Umikat katagiti organisasyon at email di political dynasty. Liglikan na ibutos agandar ni mangbukod di saat kentuan. Ang ganda ang mangbukod di saat kentuan. Pagilasinan ang nabunod titignan behavioral success indicators. Tunggal barangay kaaduan naman nalong ket alagtaramid ket aluskusar kibayo organic fertilizer. Nakasubli sigod at kinataba, fertility, pititalo. Ada umanay apod supply and top security kitunggal pamilya ang manalo. Ada irigasyon, padalong, itikili sila.